kinakabahan ako. Meron. Nod-nod ka ng anime, di mo naman maintindihan. Oh, ayoko na. Bakit mo to gagawin? Kasi mga kansan, ako nga pala si Paolo at hindi pala pa tayong kalahati ng Enero. Napakarami ng issue. Kaya humingi ako sa mga admin ko ng mga memes na mapapaisip ka muna. Yung iba muna iisipin mo. Kaya daanan natin lahat. Alam nyo na ito ang sulot o sukot 23. So atin agad simulan. Sino pumatay kay Lapu-Lapu? 1+1. Magellan. Tama. Oh! The TikTok edit. Oh, siya rin ba yung nagsabi nung 11 o'clock? O iba to? Sulot. Dahil wholesome 7-Eleven buyer lang ata ito eh. Pero yeah, maraming salamat. Uy, ganda ng hair mo ah. Siyempre! Baka 50 pesos to. So expensive, so nice, so shiny, shimmery, splendid. Pangit na pagmukha mo. Why you touch my hair? Magkakavirus na to, hindi na to equal ang Pisong pagtuto. haircut ba to? Magsorry ka! Ayaw mo nga. Magsorry ka mo! Ayaw ka na. Sukot! Sukot! Di ko na kaya. What? Kala ko nakakabit yung tangke ng tubig dun sa moto. Eto, literal na papuntang langit yan. Itong ano na to. Iba talaga si, Papa Kibs. Sunod! Well, alam ko na sa papuntang impyerno. Sigurado ako. Yung mga riding in tandem dyan, yan. Ito ang kukuha mo sa dagat-dagatang apoy. Sulot si Papa Kibs, sukot tong sumunod. Okay, ito kaya kay Manny ko. Dito nagpapaliri si Pastor. Sulot. Talaga si TF Tagayt. Ano to? Parang nakita ko na to. Hindi ko alam kung ano yung meme dito. Yung mahal ba kita? Itong parang hotdog dito sa ibabaw. Hindi ko alam eh. Pero nagbabiral to kasi yung mukha kasi ni John Lloyd. Sulot. Galing kay Atrophus. Gago, Shibuya na Pilipinas. Shibuya ng Pilipinas. Hindi Sibuyas yan eh. Iyak ka na lang. Papasapre. Napakaganda talaga. Sa monumento. Ito, sino to? Nasaan yung enforcer? Ayun, siya lang nag-iisa. Hayop. Shibuya ang po. Shibayag yan, leche. Sukot. Doon nakita naman ako na isang Pilipino. Kuha naman natin, di ba? Ano to? What? Kasi ba hindi kasha doon sa pader? Ang dami mo na iniisip. Ang sakit naman niya, men. Ang hirap pag nasa gitna ka. O literal na nasa kisame yung sagot, di ba? Lagi nila sinasabi. Star Wars introduction, bilay. Sulot. A lot of pretty faces could waste my time, but you're my dream, girl. You make flowers bloom. Girl, you make Sukatang stars kurutin. collide. And I don't know what I did to get lucky like May nakataka sa hawla. At least cute siya. Parang ang sarap tirisin ng garapate galing kay Angelo. Bible verse. Welcome sa... Mahirap nga naman sa opening yan. Napakarami mo nga naman iniisip sa chess. Diba? Iba't ibang variations. Iba't ibang mga openings. Diba? Parang yung kotse kanina, wala siya nakitang opening. Sulot. Sukot yung kanina. Syempre, yung si Kuya nagpapakyut. Unang puyat ngayon January. Hindi, wala kay Patron Saint of Labor and Employment na si Donalyn Bartolome. Diba pag January, magtrabaho ka lang. Walang punong puyat, okay lang yan. Pagpatay ka naman, makapagpahinga ka na forever, diba? Pag overwork ka, tsaka underpaid, tama nga naman. Amen. Comment down below, amen, Saint Donalyn. Tugon, work for us. Sunod. Galing kay Belair naman. Baby, you're just like a star. Wow. Mukhang dalawang malaking burger buns. Tsaka inuwi mo ba yung Jollibee? Hindi ko alam bakit, pero sukot. Hindi ko pa pwedeng habulin ng Jollibee. Hindi naman alam kung sino yung Jollibee. Pero yeah. Nice, sukot! Ano to? Galing sa Valenzuela. 200 cosplayers, nagpasiklaban matapos napakarami ko iniisip. Magkaiba kasi yan, okay? Isang car gen, isa sa ilalim, leche. So, sulot dahil sa timing mo. Ano to? What the fuck? Ito pa yung mga varsity jacket. Huwag mo muna akong lapitan kung wala ka ng Power Rangers multicolored jacket. Alam mo sino yung magkalaban, di ba? Yung mga emo, lalaking emo. Ito yung mga jocks. Sulot! Galing kay apprehensive. Hotdog! Galing ka dito, hotdog! Ito yung...
POV, nagutom yung mga tambay sa kanto tas walang pulutan sa kanilang inuman. Yari ka. Tago mo na si Pogi. Magiging kaldereta yan. Sulot. Sunod. Ito, galing kay Ashina. Pakibawasan ang... Well, maraming salty sa internet. Pero sana magkasakit ka sa bato. Parang sakit sa utak mo lang yan. Sunod. Sulot. POV, yung nakikipagsuntukan yung tropa. And every second that I waste is another second sooner to a blessing I won't take. But my therapist will tell me that I'm going through a stage. Yeah, it's not a fucking stage. I just wanna feel okay. Okay, motherfucker, now you got my attention. Dito lamang kami Hindi ko gets. Oy, Robin Padilla with a double B. Robin nagpadila sa puwet. Bakit ka magdadamit kung suntukan? Men, sukot. Hindi ko alam ba't ko ba binibigyan galing Anpo. Baguettes are delicious. Fresh. Oho, Filipino. Going bully. Hindi. Napakarami ko na iniisip. Ayoko to isipin. Sa kulungan. Sa likod ng rehas. Ayoko na. Sunod. Sulot. Dahil napakaganda yun ng joke. Okay, joke yan ha. Joke. So yung mga memes ngayon, kailangan ko muna tignan kung bakit Hindi niya talaga ini-explain. Saka lang mapapaisip ka Talaga MG. Ano to? Flavored water. Walang pasok. Okay. Okay. So pinasok randomly. Walang pasok. Okay. So magiging ano na lang ako. Magiging mango graham. Para masama tayo dyan. Ako na lang si mango syrup. BTS. Beats. So nakakala ko BTS. Sayang yung utak ko sa paggamit kung ano ibig sabihin ng mga to. Pero maraming salamat. Sulot para sa mga walang pasok dyan. Women. Shampoo, Dove, panglinis ng panghugas ng puwet, sabon sa katawang panghilamos. Men, shampoo, Well, kung yung balat mo sa mukha parang balat sa paa, okay na talaga yan. Ako, meron akong facial. Iniisip nyo, dudumi nyo, yung meron ako para sa mukha, tapos meron ako para sa katawan. Yun lang yung dalawa ko. Okay, kasi syempre pag ito ang puhunan mo, wala ka talaga magagawa. Kung tigas ng balat sa paa yung mukha mo, okay na talaga yan. Goods ka na dyan. Salot! Ano yung bike? Wala ako tumbler yan, tumbler. Ay po, mahal yan. Libo yan. Para lagi ka regurgitated. Makainom nga rin ako. Mahal yan, pre, ako plus. Kaya na naman, sumabit pa, hayop. Perfectly cut. Sulot! Sulot na lang gago ka ng tropa. Galing kay Monique. Hello sa mga tiga-Manila feeling main car. Oy! Hindi ako yan! Si Donalyn yan! Tugon, work for us. Kasi di ba, iba kasi dating Pero paano pag taga-probinsya pumunta na Manila, di ba? Mukha ka bang side character? Hindi rin nga Ano to? Bakit na pumunta ako sa Manila? Takot sila sa akin. Hindi ko naman sa taga-Capiz ako. Mukha ka naman, Hindi ko main character, main villain ka naman. Taga-Shibuya crossing ka din, ha? Sulot! Haliki, Scorpions. Takay na, bagsak ang mga kainuman. Putang inang yan. Tara lang, marami siya iniisip. Huwag niyo sa guluhin. Epal nyo. Iniisip niyo yung kinakalculate niya yung ekonomiya ng Pilipinas. So, kailangan ko mag-invest. Tama. Benta ko lahat ng crypto ko. Huwag muna ako magpautang sa mga tropa. Sa the fade away. Nasa basketball ko. Bawat patak. Anong sarap. Ano ba talagang mas gusto mo? Buti pa ito di bumabagsak Puta, pag-ibig. Mas matibay pa ito sa ekonomiya ng Pilipinas Puta, may motor na sa tabi niya, di pa rin bumabagsak. O ano? Uuwi na niya yung off. Puta, kala ko pag-supporta niya Buti ka na siya bumagsak Kala ko, Hoy, ako ba yun? Face reveal? Kala ko mabagsak na dun sa upuan Kaya sakit sa leg. Parang may right angle kita may balance niya. Di ba? At least hindi siya sumusuka. Pag matagal, alam mo pag matagal ka namin susuka ka na diba? Hindi siya... Nagdadasal. Tugon! Ilagay mo dyan si Saint Donalyn of Labor and Employment. Work for us. I pay for us. Dinadasalan niya yung Pator Say kasi papasok na ulit siya ngayon January. Puchang, ano ba yan? Upal. Basuka lalo yan Tabigan mo chaser Ayan, hinga, pahinga ako muna. Tubig ka muna, tubig.
O, parang wala lang. Yan naman gusto ko ka-tropa. Hindi alagain. Hindi bad trip. Pag meron kasi pag nakainom, kupal, or nawawala. Di ba? At least ito, dyan lang siya. Di ba? Buti nga, alagaan nyo lang siya. Pagtripan nyo lang, pero alagaan nyo yan, ha? Yan mga gusto kong tropa. Sulot, dahil wholesome. Okay, Junjun. Sino ba nagturo mag-edit sa siraulong to? Tama ba ang panarinig ko? Tinawag mo akong siraulo. Hindi ko lang kung nanggagago na to si Ludwig or talagang sukot siya. Pero feeling ko hindi. So, sulot. Nakakaramdam ako pag talagang cringe siya, hindi. Sunod. Baby, away tayo. Ayaw. Hoy, bakit ang pangit mo? Mukha siya Akatsuki. Bakit mukha kang Ay, jeep? Ba't may ganyan ka sa bibig? Ang kulit mo? Tangina ka. Sabi ito yung mga nasasagasaan sa Shibuya Shibuya crossing ng Pinas Gago ka. Gago pa rin. Magsama Kasi hindi siya ng masasagasaan sa kapatid dilim, diba? Laging may ilaw. Ano, malunok mo yung LED lights mo, hayop ka. Ikaw lang, bebro. Gandito ko. Ayoko na. Kausapin. Okay. Love you, baby. Love you too, baby. Yung pa ako nakagano na sa sahig nakatusok na lagay mo sa sukot yan, leche. Tunad, nag-erosion. Ang tomboy mataba na may motor, ang lesbian mga babae sa FB ka. Hindi, ang tomboy ano yan, sa suot yan lesbian yung preference diba? Merong ang lipstick lesbian na babae pa rin manamit pero gusto babae, diba? Mga ganun pa. Yung na-explain yan, hindi ako sex ed prop nyo, merong tayong Google, diba? Alam ko, napakahirap nun. Ako, Google, ito panapin. Sukot. Tunad, nod ka ng anime, di mo naman maintindihan. Nod ka ng anime, di mo naman maintindihan. Oy. Kamo na. Tama na. Iko na me. Chuchu deroy. Chuchu. Wamoy. Yoway mo kasi. Gambare. Baka. Parang baka. Natatay na ako sa iyong ginawa. Sukot! Aling kay ano do, tawas dealer. Mawawalan talaga ng saysay pagiging gatekeeper mo sa favorite artist kapag sa TikTok yun. Noona din yung kay Akon tsaka kay Neo narinig ko. Pero okay lang, at least diba, tumatagal. Maraming mga kanta ngayon na hindi makakalimutan rin naman pag tagal-tagal. Sa atin, kapanahunan natin, ano pa rin, masaya pa rin ako na napapakita. Lalo na MCR, diba, yung mga ganon, mga old school. At least napapakinggan pa yung mga bata. Wala na akong pake para rin nalaman, at least nalaman nila. Kaya sulot, my best friend didn't pass the LET and here's Tatay comforting. Gasto sa kanang review, sunod bayad. Sas, kita ng kwarta ning. Sa kaning ay sas, utang na ko. Natatsa ko sa mga ganito diba? Ito, binabawasan niya. Can we skip to the good part? Oh, nice, congrats! Pumasa na rin siya, tama ba? At least, diba, kung ito yung mga memes na nadadagdag iniisip mo, ang mga tunay na magulang, binabawasan yung kailangan mong isipin, diba? Tinutulungan ka, sinusuportahan. So, mabuti wholesome tayo ito. Sulot na sulot to. Maraming salamat kay Tatay. Hindi ko lang pinagtripan lang siya ng anak niya, pero diba, ganoon talaga. Galing kay Jerry. Yan din iniisip ko. Kailangan ko to kalkulahin, parang may mali dito. Naka-plastic ba o nakabote? Opo. Balik mo na lang pati yung plastic Sunod. Sulot. Galing kay Jibril. Tu sa krus, ika'y namatay, nabuhay muli para mundo'y ikaw. Iwan na lang ang iwalin mo, ang puso mo, ilagay mo. Ito yung Jesus na hindi pinako sa kamay pinako yung dignidad at pagkatao. Sulot. Sige, para sa'yo na yan dahil sa tigas ng iyong mukha. Handa maging panyo sa tuwi, ikay po, love scars. Mahirap nga naman gawin yan. Mahirap maging makapal ang mukha. Tulad ko. Sulot dahil sa tigas ng mga wow, Jung. Ang sama nyo! Bala kasi ka makapogi. Parang si Kakashi, di ba? Mga nakamaskara sa anime. Ayoko nga. Gusto ko na magbago ngayong 2023. Ayoko na maging mapanlait Kupal talaga. Hindi yan si Jungkook. Si Mangkook yan. Titiyo ko na maging mapanlait Salot. Ben. Wow, ano to? Naka-parenthesis. He said, excuse me, beautiful. I said, shucks. And then he asked, well, hey, wanna grab lunch? Wholesome lang. At least, diba, alam natin na ang kapansanan ay hindi hadlang. Diba? Mag-enjoy, magbigay ng saya sa iba. Kaya kudos kay Kuya. Hey! Pero kinakabahan lang ako.
Okay lang naman ba yan? Pero feeling ko naman nata mukhang ang galing nga niya sumayaw. Mas magaling pa siya sumayaw sa akin. Ibang tao nga walang kapansanan pero laki hadlang sa buhay mo. At si siya hindi, di ba? So, sulat kay Kuya. Maraming salamat sa'yo. Kay Eugene. Tolo, sana makatulong. Nanito nakatambay lang. Mukha kasing tambay eh. Mukha kasi talaga naghihirap eh. Maraming salamat. Sulat. Si Maine. Hindi ko na alam. Nakakabahan na si Arjo. Hindi, ibang stand dito. Okay? Ibang stand din dito, 25k ha. Sunod. Flat Earth Theory. Ito, mga hindi nag-iisip naman. Kulang sa isip mga naniniwala sa Flat Earth. May mga hindi alam ang basics ng siyensya. Pero okay lang kung sila masaya. Hindi naman kailangan lahat. Kaya Adrian. Ano to? But Epic ML skin ng 20. Sulot, ay sukot yung dun sa Flat Earth. Oh, linya kay Ninong. Ano to? Linya kay Ninong. Sino nandun? Kalendaryo ba? K-popers ba yan? O, K-pop ata. Mukhang Koreano eh. Hindi makita. Oo nga. Tuwan-tuwa na naman ang mga babae. Meron na naman dyan lalaki makukumpara dyan. Linya kay Ninong. Mas mura nga naman yan. 5 piso lang isang color, di ba? Ayan, sulat! Ba't naman ako mag-dama? Oh! Unti lang iniisip sa dama. Ano ba yan? Damang-dama ng mga gatekeeper ng chess. Comment nyo kasi sino may pinakamataas na rating sa inyo dito sa ating channel. Gusto ko malaman. Ano lang ako eh. 1-2 lang ako eh. Mahina lang po ako. So, gawa ng tournament dyan. Pero kasi kagahanap pa ako ng mga tao. Kagahanap pa ako ng mga organizer ko. So, kung may kilala kayo, message nyo ako sa Facebook natin. Ha? Mukhang masaya eh. Ito na lang marami tayong iisipin. Pwede natin isipin yung mga basurang mga issue dito sa Pilipinas. Hindi mo dumadagdag pagkatao. Sunod! So ito, may panibago na namang video sa atin na Bakit mo to gagawin? Yung kanin, prinito niya yung kanin. Ano pa yung ganit ng kanin? Nakakabobo, eh. Okay. So meron siyang mga hibe, maliliit na hipon. Kailangan i-arrange. Okay. Hirap naman yan, sis. Nakikita naman! Kailangan pa isa-isahin. Ayaw ko na mag-isip, me! Ganda, perfect. Okay, may bago na naman siya lalagyan. So magkaiba Durugin mo ba? Ay, iba siguro lalagyan nito. Bobo ka. Okay. Ay. Present ko naman yung yellow. Okay. Ano ba to? Ano yung para hindi Chinese lanta? Chinese cabbage. Sinani. Hindi naman kailangan. Hindi mo na naman napanindigan, sis. Ano ba? Hiniwa yung Chinese cabbage. Napakarami ko na iniisip, men. Isang kutsa. Ano yun? Mantika? Okay. Mantika. Lagyan ng tissue. O si Oy! Penge! Hindi mo napaparindigan yung chani, girl. Ano ba yan? At siya binabad. Pwede ba yun? Binalatan niya sibuyas. Ganun ba yun? Para bumilis? Shallots. Okay, binalatan. Tapos ilalagay sa dahon ng saging, bawang, or sibuyas. Iihawin. Tapos, binalot. Ano ba ginagawa niya? Ano nangyari sa kanin kanina? Yan ay Ina mo! Hayop ka! I-arrange mo pa at pinag-iba mo pala lalagyan. Sinayang mo lang buhay ko. Isip, sineryoso ko pa man din. Nakakalakot ng tao na to. Tapos alam ko yan. Okay. Pwede yan. Sa palabok pwede yan. Ginawang shrimp na powder. Singhutin mo, hayop ka. Ayan na yung... Taragis ka, hayop. Ne. Gigilingin mo din pala, binalot mo pa. Ay, utak ko ngayon durga-durga. Oh, Diyos ko, ginawa niyang puree. Ano kaya gano'n? Kaya niya binalot? Ginawa niyang Fury. Si Nick Fury, Ay, nitong tao na to talaga. Ayan, oh my God, nagkakaano ako, tripophobia ako. Kadiri. Butas-butas yung mga gamit mo dyan. Ano yun? Ano yan? Mukhang tinahay ko kanina. So, ayun yung... Wait, kanina naman! Lagyan ng itlog, 4 itlog. Pwede yan, yung fried rice. Pwede mong gawin ganyan. Para yellow rice ang tawag. Nilagay niya na yung... Tandun na lang. Nilagay niya lang palang mantika. Ayoko na! Sinangag. Maganda!
Akabobo. Diyos ko, sinangag lang pala lulutuin mo, sis. May sangagbang may cabbage. Perfect, in fairness sa'yo, ha. Natis hindi lang buhay ko nawalan, di ba? Ikaw din. Pare-pareho tayo mawawalan ng buhay. Leche. Sukot. Ayup. Galing kay Kare. Pare yan, parang pag naka-Nike shoes ka, di ba? Tatalo ka, itadunk mo din pag ibabalik mo. Kutsa pala ito ibang mga Minecraft, no? First time gumawa ng bahay. So, Minecraft. Sunod. Sukot. Hindi ko alam, man. Hindi ko alam ano sasabihin ko dito. Kaya dito nagsimula si Pacquiao. Unang magkasakit talo. Sulot. Kay cheesecake. Mga di marunong mag-Tagalog. Mga Manileño friends, when I speak Southern Tagalog, Batanggenyo, Langunense. Maghihimpil muna ako. Diba? Himpilan. Abay malay. Kaya sabi ko naman to, abay malay, akyat panaog. Sinasabi ko rin yan, akyat panaog. Papandong. Nakalimutan ko. Hindi papandong. Anla naman aray. Ulaga. Ulaga ay sa tenga ba yun? Ulaga. Earwax. Naliliyo ako. Nalilito? Ayan. Kung saan kasi nakamalag na magsusungaba. Hindi ko magsusungab. Sarap sumunggab. Dahan-dahan na may lagitik na pag yay. O yay. Ay. You're my little butterfly. O yung lalamunin mo, ginuguyam na. Ito, yung kinakain mo, lumalamig na. Tawa? Paitsa nga. O paitsa. Di ba? Itsahin mo. Tapon. Hindi naman lahat pala eh. Naghahalo-halo rin naman pag tagal-tagal. Masabi ko sa'yo, sulot. Ako bahala dyan. Woy. Ano yung sakayan dito? Libag by John Delicious. Meron ka ng liba. Liba. Yung buhay ko. Umiinom lang, relax ako dito. Dinadagdag ko may iniisip ko eh. Dami ko na iniisip. Overworked ako, tapos hindi ako na-motivate sa sinabi ni Donalyn. Tapos may sumasayaw sa harap ko. Sukot! Panguli. Life hack. At doon nagtatapos nila. Lagay mo lang to sa sulot dahil very creative. So ano ba nanalo? Yung sulot o sukot? Na-motivate ba kayong tapusin ng Enero? Sa lahat ng mga iniisip nyo, dumagdag pa to, di ba? Parang pare-pareho tayo yung hindi alam ang iniisip. So gusto nyo mga ganito, like, share sa mga marami iniisip nyong friends para wala na silang isipin. Huwag tayo subscribe para mga maalam.